see, 'cause I think I do want you next to me. Hi guys! Good morning! Today is October 9 and katapos ko lang maligo. Guys, kasi insert ko muna yung pagpunta namin ng Adelaide nung nag-attend kami ng birthday ni Aliyah, and then ayun ang mga mapapanood yung mga vlogs ngayong darating na araw, itong mga darating na araw. Hi guys, daw sabi ni Sak. And yung ano din, yung birthday ni Sak, birthday ni Kuya, and then ni Holly, and then yung pagpunta ng mga Inday, yun ang mapapanood nyo guys this coming. So yun, pasensya nyo na guys kasi lagi talaga akong late sa pag-upload kasi marami akong mga vlogs na hindi ko pa na-edit. So ngayon, i-insert ko lang muna yung mga updated na vlogs para naman hindi yun maluma. Although napanood nyo na yung mga vlogs na yun sa mga Inday, so sana panoorin nyo pa rin. And guys, kung mapapansin nyo, pero hindi naman siya halata, kung mapapansin nyo, naka-contact lens ako ngayon. Ayan, brown siya, may pagka-brown. So, parang hindi naman siya masyadong halata. Pinadalan kasi ako ng TTDI ng contact lens. Dalawa to, yung isa may pagka-gray. So, matagal na nila itong pinadala sa akin, pero hindi ko lang pa na gagamit. So, ngayon lang, so trinay ko. So, ayan. If you are interested, please visit their website. I will just leave the link down the description box. And guys, yung mapapanood yung mga vlogs sa mga darating ng araw ay mga updated siya, guys. So, yun. And then, after nun, balik tayo sa mga pending kong vlogs. Yung, hi guys, yung mga ano, yung sa Sydney and then Bali. Yun ang magiging mapapanood nyo after ng mga updated na vlogs. So, yun guys. So, see ya. Bye, Holly! Ba, may sipon siya. So, yun. Magpapa-SNS ako, guys. And may kasama akong sidekick. Ayan po siya. Hi, Holly. Hi. Behave ka, ha? So, magpapalagay ako ng fake nails kasi maiksi lang yung nails ko. Itong ipapalagay ko. Ayan. Plain white end. Yung sa, ano, magpapalagay ako dito sa may ring finger ng eto. Ito yung ilalagay ko dito sa ring finger. Ayan. Who are you talking? Mom? Who are you talking? Oh, Dad. Kuya. Kuya? Dad, Kuya. Lucky. Kuya Tsaki. Yes. So, yan lang ginagawa niya. Hindi ko siya ino-open. Nilalaro niya lang yung pin code. Tapos, pag bored na siya dyan, ayan naman yung pinaglalaro niya. Ayan. Ang daldal niya. So far, ito pa lang yung nagagawa. Yung kabali, hindi pa. Huwag ko na kaya itong paputulan, no? Arrrr. Arrrr. Nails? Very long. Yeah, it's very long, Baba. Uh-oh. Okay, do you have any customer? Huh? Do you have any customer? Okay. Where? Tell them it's busy today. Yes. Ayan guys, tapos na siya. Pinapatuyo ko na lang. And ayan. Ay guys, dyan lang siya the whole time. Nakaupo lang siya dyan. Naglalaro siya noon. Ngayon ayan naman. Yes. So, ayan. 10 minutes down. Patuyuan dito. So, yeah. Tapos na kami. Hi guys! Good morning! Nag-drive na kami papuntang Adelaide. Nag-stop lang kami saglit para mag stretch yung mga bata. So, ayan si Zach. Yung basa?
Okay siya ng long. Come on, Hi. have some? No, thank you. I'm si Howie. Mom, we finished it. So, we've been driving like an hour and a half. Nandito na kami sa Naracot. Say, And supposed to be kila Race Mama. kayo mag-stay. Kaso si Daddy, Dan you may put this sakit. in the So, bin? na-cancel yung ano namin booking. Tapos kilalay na kami mag-stay sa bagong bahay nila. So, yun. Thanks, Lai, and thanks, Race as well. So, sana kumaning na si Tito Dan. Right? Sa? Yeah, Say, you right? get Wilson, Tito Dan. There's Wilson, Tito Dan. Excited pa naman sila makita si Tito Dan nila. Eh, may We sakit. finished it. So, ayan, mag-drive na ulit kami. Always. Tapos na ang rest. Guys, second stop na namin to. Nag-stop kami dito sa Keith kasi kumain kami ng lunch dito sa may service station. Ayan, bumili ako ng 6 na chicken. Ayun si Kuya at saka si Sak sa likod. Hindi pwede sa labas kasi sobrang lamig. Ha? You want chicken? Okay. Gusto yung chicken. Trinay namin pumunta sa lumabas para doon kumain. Chicken. Kaso sobrang lamig. So sabi namin, dito na lang sa car. So yan. Si Jan tapos na siyang kumain. Ganun siya sa labas. Okay, muna kami and then after this, dire-diretso na kayo puntang Adelaide. And ito pala, chips. So ang sarap yan. Oh. Hi guys, dito na kami sa Adelaide. Time check is 1:52. Umalis kami sa bahay 8:30 and natagalan kami 5 hours kami kasi naghinto-hinto kami and then kumain kami doon sa service station kanina ng lunch and dito kami sa shop. Dito sa shop kasi pipick upin na rin ni Jan yung propella para sa boat and then after dito pupunta kami sa sister-in-law ko kasi nanganak na siya. So bibisitahin din namin siya. Napaaga yung panganganak niya, supposed to be 2nd week of September pero napaaga siya ata na ewan ko kung 2 weeks or 3 weeks siya maaga ng anak. And then after doon punta na kami sa bahay ni Lai. Yung mga bata andito. Nandito yung propella. Mom, Yan si Holly. my dog. Guys, ganun guys. Where you got them shoes? Huh? Wait, it's Shop! how much shop? Secret. Ayan si Holly. So, ayan. Inalis muna namin yung mga gamit kasi ilalagay na dyan yung propella. Are we standing here? Dyan ilalagay yung Sleeping propella. here? Dad, we're sleeping here. Where you gonna sleep? You gonna sleep in the car? No. Ayan yung propella guys para sa boat. It's actually 45 mil, Yeah. which is a half a mil bigger than an inch and 3/4. And it's a pleasure boat, and it's got these two 45 mil shafts in it. Hey, Zach, where's your Kinuha niya yung dal niya. Oh. Machine in Stay here, Baba. Okay. So they sent it from Brisbane to Melbourne now, but Pinag-iinitan ni Zach yung sapatos ko. My storybook. Dad, Mom, can I run my storybook? Storybook is my bag. That's my bag. Mom, they were Holly got you for. oh, yeah, me. Oh. Mom, Mom, Mom. Yeah? Papa. Oh, thank you. Thank you, Baba. Hey, TJ, look what you Binigyan niya ako ng flower. Hey, TJ. Yeah. Well, you should do. Okay, I see you. Tingnan nyo. Ibabalik namin yan dyan. Right. Ayun yung mga gamit. They're 8 weeks from West Australia. They're meant to rock up tomorrow. Well, there's one down at. Hurry up! Are you helping Zach or are you just walking around doing nothing? No. Yeah, I know that.
Ayan, tinali siya para hindi Do you siya wanna put your makawala. bag here, or- Yeah, after all this. Stone's cup nosy, Bob, and last little one. Oh, we've got birthday. My sister just had a baby, bloody. All right. I'll put it up. Oops, careful. How do I And put this one? Up, okay? We'll put this up. You have room for more kids now. No, You can Bob. put more kids in to take No, home. thanks, Bob. That'll look. Wait! Wait! Fingers. Done. Hi guys! Nag-change ng plan. Di ba sabi ko kanina sa inyo na pupunta muna kami doon sa sister-in-law ko kasi nga nanganak siya. Kaso hindi pa siya nadi-discharge kasi nasikaso pa yung mga papers. So, sabi namin punta na lang muna kami kila Lara kasi 4 minutes away lang naman yung bahay ng sister-in-law ko sa bahay nila. So, hinahanap lang muna namin yung bahay nila and then, yeah, doon na muna kami sa kanila. Guys, dito na kami sa bahay nila. Kapapark lang namin at saka, yeah, dito na kami. Ay, yung bahay nila, oh. Nakapunta na ako dito, yung kasama ko sila, Race, yung ano yun, opening house yata, yun. Come on, Papa. Where's your baby? Where's your baby? Oh, wait, get your baby, oh. Go there, no, here, Papa. Go there, Tita Lai, oh. There. Go. Yay, come on, hurry up. There's Tita Lai. Say hi, Tita. Kado? Alik. Oh, good girl. Hi, La. Hi, Manay. Ikaw lang, wala pa siya? Wala pa, mamaya paggabi si Tony. Hello, Baba. Say hi. Dito na kami. Hanap si Holly, wala dito. Si Race daw. Papunta siya. Wala siyang pasok? Wala. Ay, hindi siya pumasok. Pasok! Sabi ni Holly kay Lai, where's Tita Race? Where's Tita Rice? Say hi. Pasok. Pasok po kayo. Go say hi. Nahiya na siya. Mamaya. Show you off, Zach. Bye. Oh, napakalinis. Ayan. Say hi. Di ba nga ako naglinis? Hindi pa siya nakapaglinis niya na. Ano pa kaya kung nalinis niya to, ha? Oo, spotless. Char. Say hi. Me who you see, 'cause I think I do.